Yan guys, kabit naman tayo ng ceiling fan. Bibihira na ang kabit nito guys. Buti na lang, gifted child tong kasama ko. Kami guys, hindi lang pang aircon, pang all around. Ito nga ang kasama ko, hindi lang aircon kinakabit nito, pati babae kinakabit. Mga nilaglag mo nito nito. May mga ilaw pa yan. Dalawa yung nalaglag mo yun. Last piece ng LEC. Ito na lang, ito na di ba? Hey, ilaw na lang. Tumang ilaw na lang po. Under yan? Opo. Mama, may papapicture kami sa iyo doon. Kasama para lang sa Facebook namin. Nung Ayun o, nasa na yung kasama yung Victoria. Nandun sa baba, nagpapagpag ng chicken. Victoria kayo sa kanya. Sige po. Ano, magpupusin ba ba tayo mga ganyan-ganyan?
What we do here is go back.
pagsama-samahin ito. Para mag-stick siya.
Ay, simula ka ba yun eh? Ano ba sa'yo? Kaya binigyan ng Diyos ang utak ng tao para gamitin. Salamat kuya ha. Kuya. Yan, sabihin mo kay kuya mo okay na. Okay na yan kuya. Hindi naman, mahigpit naman yung pagkalagay. Yes, Ano, ma'am. sa pamakuan po yan. Ilang ang dinali niya? Ito ma'am, wala dyan, hindi nakabit na, optional lang ito eh. Optional lang po ito kung gusto nyo may nakaganto. Oo. Tatanggalin yun doon, taas, ito yung papalit. Optional lang ito eh. Optional siya. Opo. Pero tingin mo, hindi naman ako lang. Ay, hindi naman. Tabi niyo ma'am, tabi niyo po yan. Kasi hindi naman nusangga eh. Opo. Di ba? Yan. Sige kuya. Be, sabi mo kay kuya mo. Wala pa ako sinisip. Tigas naman eh, kung yung boy. Boy, pabot ako ng cellphone. Babay ka na din. Kain daw po muna kayo. Sige po. Babay ka na din. Ganito itsura ng mga siga sa amin. Paalam ba sa mga viewers natin?